What's up mga katodo? And actually hapon natin to bina-vlog, so good afternoon sa inyo lahat mga katodo. Sana everything is okay. Actually this is one of the afternoons na okay, no, ang panahon. Alas 4:02 ng hapon. And ano naman, si Haring Araw ay nandyan pa rin. Usually kasi during this time maulan sa hapon. Ngayon guys, kung inyo pong natatandaan, ating mga tropang matatangkad na kambal na sina Spence at si Sid, ating imi-meet ngayon. And nagpaplano sila na mag-Bicol actually, and sasama tayo. So yun ang pag-uusapan natin ngayon. This should be a quick coffee run. So magkikita kami somewhere sa may C5 Shell, yung bago mag-entrance. Ang usual na nakikita nyo rin kapag ka nagsa-south tayo, lalo na pag group ride. So doon tayo makikipag-meet sa kanila. Honestly speaking mga katodo, it's a mixture of emotions, no? Una is puno tayo ng pagpapasalamat sa mga magkapatid na to, kasi talaga namang andyan sila at hindi tayo iniiwan sa ating journey sa pagmumotor. I would say itong magkapatid na to suportado tayo all the way, no, sa ating pagmumotor. And apart from talagang masaya silang kasama, and natututo rin ako kasi sila medyo matagal na sila sa experience sila sa mga malalaking motor, mga big bike. So every single time na kasama natin sila, it's always a learning experience. And this time gusto nila ipa-experience sa atin ng lumayo, no? At talagang hindi man ma-maximize, ma-enjoy talaga ang potensyal ng motor na to. Kasi nga naman tayo dito lang sa paligid-ligid. Ang ating pinakamalayong ride mga dito lang sa south. By far ang pinakamalayo nating ride mga katodo is yung sa Subic, kami ni OBR. And that's one of the best experience with this bike, no? Marami tayong pinagdaan ng sakit betlog moment. So ang laking ang laking sobrang ganda ng experience na yon. Marami pa tayong hindi alam talaga. And this time matututo tayo sa mga talagang kumbaga Batikano na, no? Sa gantong klaseng hobby ang pagmumotor. Dito natin sila antayin. Hey, sabi ko na on a Sunday, no? Guys, so ito na. Actually hindi ko alam kung saan kami ngayon. Sana gumana ang RFID. Lagi pa namang may issue to. Gumana ka, ayaw niya. Yan tayo Lagi na lang pampatagal yung RFID dyan. Minsan nakakahiya, or hindi lang minsan nakakahiya sa mga nakasunod. Kasi syempre masastuck sila dun sa likod. Yung hirap naman mag-swerve dyan kapag nasa pilahan ka na
lakas ng hangin. Oh my God. Nakaka-excite ang Bicol ride na yan. Panigurado, bugbog tayo dyan. First time natin ang ganyang kalayo eh. Pero mga 9 to 10 hours ata ang ride dyan. Saan kaya kami na ito? Parang ang layo na namin. 200 lang yung laman ng RFID. Dito sa ano Caltex Mamplasan ata yan eh. Mamplasan ata ito. Ay. Woo. Alright, so pauwi na tayo. Titindi oh, ganda ng ilaw nila mga katsodo. Lalakas talaga ng ilaw nila guys. Isang malaking advantage talaga yan no, na ang lakas ng ilaw mo. Apart from may exhaust ka, yung visibility napaka-importante rin kasi nun eh. So, yung hindi ka lang naririnig, nakikita ka rin, di ba? Oh guys, ang tangkad oh. Touratech, di ba? Pero ang laki pala talaga ng BMW sa personal kapag nakita mo. Itong dalawang tropa natin eh, ang tatangkad nila kaya yakang-yakan nila yung mga ganyan. Alright, gusto ko lang i-share din sa inyo na meron tayong upcoming ride. And of course, magiging parte kayo sa ride na yan. Kasi isasama ko kayo sa Bicol, second official long ride natin, no? So sa ride na to eh, dito ko talaga makikilala ng totoo kung ano talaga yung kapabilidad nitong beast na to, no? So yung nangyaring short ride natin ngayon mga katodo eh, kinausap natin itong kambal nating tropa. Kasi mga taga Bicol po sila. And sanay na kasi silang umuwi na gamit ang mga big bike. So talagang bihasa na tong mga to sa mga long rides. And in fact, kung mapapansin nyo, yung mga motor nila, si Spence ay naka GS, no? 1200. And then si Sid ay naka Suzuki GSX 1000 GT. Tama ba? So sports touring yan. And yung kuya po nila eh naka ano po siya, Tenere. So mapapansin nyo eh, ito po talaga sila magkakapatid ang isang malaking example na dapat alamin mo kung anong bike yung kukunin mo at kung para saan mo siya gagamitin, no? Kasi kagaya nila na talagang known silang naglo-long ride eh, kaya yun ang kinuha nila. Kasi kung nag-sport bike yung mga yan at inuuwi yung ng Bicol eh, talagang masakit sa katawan po yun. So first off talaga na dapat matutunan is kailangan alamin mo kung ano ba talaga yung bike na gusto mo. Sa session natin today mga katodo eh, talagang natuwa ako kasi tinuruan nila ako guys sa mga basic, no? Tinuruan nila ako kung anong mga i-expect. Ang dami kong natutunan honestly speaking sa session natin with them ngayon. Ang dami nilang tinuro sa akin na feeling ko eh talagang dapat noon pa eh alam ko na. So sobrang grateful ako dito sa magkapatid na to.
Well, nagpapasalamat talaga ako sa kanila kasi sobrang support, grabing suporta. Todo suporta sila sa akin. Na hindi ko na alam kung paano ko pa sila papasalamatan sa sobrang daming suportang binigay nila sa akin. Pinapagitnaan nila ako guys kasi tingnan nyo ang lalakas ng ilaw nila. But anyway, hindi ko na siguro papatagalin pa. This will be a short vlog and you know, an update sa inyo mga katodo kung saan tayo pupunta. Tayo po ay magpapabicol, ano? Bicol Gaming po tayo guys. So isa po yan sa aabangan nyo. Babiyahe po tayo dyan ng August 24, it's a Saturday. And then balik tayo dito sa Manila ng August 26. Alright guys, so naiipit na tayo sa traffic ngayon mga katodo. Hindi na magandang tanawin ito. So ayun lang naman, maraming salamat sa pagsama ninyo sa ating maikling road trip for the day. Abang-abangan nyo ang ating mga updates, no? Para sa ating ride. Huwag po kayong tumigil sa pagsuporta sa ating mumunting channel, no? And of course, lagi po nating tatandaan na sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, sipagan natin, kilusan natin, at itodo natin. Peace out guys! Woo!